For today's video, mag-unboxing na naman tayo ng panibago. So, puro na tayo unboxing for today's video guys. So, kailangan kong i-unbox ang aking mga binibili. Para naman mabawi ko. Charot! So, unahin natin guys yung this one. So, ano ba i-touch? Bubuksan na natin guys. For today's video, mag-unboxing na naman tayo guys ng panibago. So, bubuksan na natin. Sharan! So, nag-order pala ako guys ng Chief Abyss Paragis Gold. Chief Abyss Paragis Gold. Doon ba ang tawag dyan? So, ito yung in-advertise ni Tony Gonzaga and Alex Gonzaga guys. So, napa-order ako para sa amin ito. So, bubuksan na natin. Actually, capsule to siya guys. Sharan! Capsule siya na 60 capsules times 900 grams. Paragis capsule. 2 capsule a day as recommended by physician. So Paragis capsule. February 15, 2028 pa naman yung ano niya guys. Paano ito buksan? Okay, may naka-tape siya. So this one lang guys. Kita ba? Chief Abyss Paragis capsule. So next. Sharan! Ay! May laman, may ano pa. Sharan! Salveo Barley Grass guys. So more on ano na tayo ngayon, focus sa ating health. So Salveo Barley Grass, 100% organic. So yan. So may kasama pa, tatlong box guys. Kasi promo kasi ito siya guys. May kasama pa siyang, ano ba to? May kasama pa siyang, parang ano bang tawag dito? Brochure. Mamaya ko na lang siya basahin guys. Sharan! Salveo pa rin guys. So, ito, hindi tayo natatapos mag-Salveo. Kasi, bakit ako puro Salveo? Nag-sale siya guys ng 3-3. So, ayan. May free sa akin ulit na... Ano ba yung brochure binigay? Brochure ulit. Mamaya ko na yung basahin. And then, may free bag siya guys. Let's save lives. Hashtag choose Salveo. Salveo Barley 100% organic. So, bubuksan natin. Puro na lang kay Salveo ngayon. Sharan! So, tatlong box ulit guys. Nag-promo kasi siya guys ng 3+3. So, yung una na Sharan! Bininta ko na sa kasamahan ko kasi kailangan din daw yung mag-Salveo. So, kaya umorder ako ulit. Yung binayad niya, in-order ko lang din ulit. Sharan! Ang daming kalat. Ang dami! Salveo ulit! So, ano naman muna tayo ngayon? Health is wealth. So, priority ang health. Kasi pag hindi tayo healthy, kulang din ang ating mga ipon. So, bawal magkasakit. More on Salveo tayo ngayon, guys. Sharan! So, ang dami. Ilan to? Ang dami na din. Matagal natin ito maubos. Next year na siguro ako mag-order ulit. Kung hindi kasi siya nag-sale ng 3-3, hindi talaga ako kuha kasi mahal eh. Pinainom lang kasi ako ng bigyan lang kasi ako ng kasaman ko. Dun tapos, nung nag-inom ako, yung pagod ko nawala. So, maganda siya. Ang dami. Hindi ko kaya, oh. Sharan! So, basahin na natin, guys, kung ano yung mga benefits. Yung parang wala silang ano eh. Brochure, yung Salveo lang. Ang Salveo kasi guys is powerful antioxidant. So pag pagod na pagod ka, pakiramdam mo pag nag-iinom ka ng Salveo, mararamdaman mo talaga na ba't biglang nawala yung pagod, yung stress. Kasi nangganang pakiramdam mo pagising mo guys, yun yung naramdaman ko kaya napa-order ako. So nutrition powerhouse, essential vitamins that our body needs including vitamin A, E, C, and V vitamin complex. It also contains minerals, amino acids, enzymes, chlorophyll, and fiber. Immune, powerful detoxifier. So yung mga toxin natin guys, nadi-detox ni Salveo Barley, immune system booster, increase immunity against viruses and harmful bacteria, powerful antioxidants, yun yung sinasabi ko guys. Good for the heart, anti-diabetic effects, promotes liver health, anti-tumor effects, helps with hyperacidity and GERD, energy and stamina builder, promotes good sleep. Di ba? Nakakaganda ng sleep guys. Basta pag inom nyo lang, masasabi ko lang mararamdaman nyo pagising nyo sa umagang gaan-gaan, pakiramdam, nawawala yung pagod, ang parang naglalakad ka sa hangin, gaan-gaan yung nararamdaman ko. Kaya napa-order ako. Good for pregnant and breastfeeding moms. So, ano siya guys? Meron pa siya dito, kwento ng mga Salveo Barley na gumagamit. Bukol sa dibdib, nawala. Bukol sa matres, nawala. Aplastic anemia. So, pag kulang ka sa dugo, anemia, nakakatulong din pala yung barley. Bukol sa liig. So, maganda pala siya guys, bukol sa liig. Stroke, nakakatulong din siya guys. So, kasi pag mag-inom ka ng barley, parang na yung flow ng dugo mo. So, maganda siya para sa mga stroke person. And then, diabetic person din guys, nakakatulong. And then, fatty liver, nakakatulong din pala ang barley. Colds and flu.
So, yung mga lamig-lamig, ano pag nakaramdaman mo dyan na lagnat, yun mga ganun. Ubo, sipon, kasama yun. Kidney stone. So, kasama siya dito guys. May mga nakalagay siya ditong mga testimony yung mga gumagamit ng barley grass. So, yun lang guys ang aking unboxing for today's video. Ang dami niyang brochure kasi dalawang beses kasi ako umorder dahil nag-sale. Meron pa rin pala sa kids. Trio, the Superior Omega 3. So, heart support, brain, joint support, eye protection, mood and energy, skin and cellular defense. Superior absorption. Creo pala kalaki. Creo guys para sa kids. So, maganda din pala siya. 149 yun ang mahal naman. So, sa akin guys, yung 3 plus 3, so 6 box siya. Ang laman ng isang box is, buksan natin. 12, ang alam ko 12 lang. Kasi yung kasama ko kasi nag-order nito. Tapos, ito nga lang guys. Oh. Tanggalin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12 lang yung isang laman ng box guys. So, ganito yung laman niya. Salveo. Legit to siya guys. As in, pag mag-try tayo nito, sa 3-3 talaga ako umorder kasi super mura lang. 12 pieces. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okay, so ito lang guys ang aking mga unboxing for today's video. Ang dami! Ang dami ko unboxing. Akalat na nakukuhan. So, Chief Addis Paragis Gold, Paragis, and then something, Salveo Barley on the go. So, ito lang ang aking unboxing for today's video guys. Sana supportan niyo pa aking mga susunod pa na vlogs. Sana huwag kayong magsawang manood sa aking mga unboxing. Salamat sa panonood. God bless.